Hello, my name is Vivian Dansel, Pinay, Alaskan vlogger. Ang kailangan natin sa lutuhin nating pisang dalag, ginger, saging, onion, saka yung piritong dalag, pero hindi siya yung piritong talaga. Mustard cabbage. Boiling. Luto na yung sibuyas, ginger. Lagay na natin ng fish. Yan, nilagay ko na. Tapos ipakuluan natin. Yan. Saka natin ilagay itong banana. Itong banana, it's already cooked yung frozen kasi wala kaming available na yung fresh. Tikman nyo kung tama lang yung lasa. Kung hindi, pwede nyong dagdagan ng patis or salt. Yung ingredients ilagay ko sa description box. Yan. Thank you for watching. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe, share, and like. Thank you very much. Bye-bye.